One down na tayo guys. Nakaluto na tayo ng pansit. Wala lang bagyo beans. Gusto ko lang usapan. Guys, ang ating lumpia. Ayan na nga guys. Nakaluto na kami. Mabilis ang luto lang yan. Yun mga ka-dragon, what's up, what's up? Ayan guys, nandito na naman kami sa tindahan. Ngayon ay Saturday. May nag-order kasi sa amin guys ng pansit, spaghetti, tsaka lumpia. Kaya gagawa tayo ng bilaong pansit at tsaka lumpia. So, si Gigi guys ang magluluto. Ako lang po yung paluto. So tara guys, samahan nyo kaming magluto. Si Unsang ang ating cook for today's video. Yan guys, umpisa na natin maggisa-gisa ng ating sahog. Baka tayo ay malate sa ating papansit. Nang oras na kasi mahirap pag-rush order. Nararush din ng tao. Ginawa na nilang short order yung bilao. May mga bigla kasing nag-order, hindi nagsasabi agad. Sayang naman din. So, push. Sarap guys ang ating pansit, oh. Ang daming sahog. Yan guys, balutan natin yung bilao ng foil. One down na tayo guys. Sarap lah. Ano pang natin kumain? Oo, matapos. Pala. Tayo na electric pa, mahina, matuloy. Sobra ito. Kung bilao pala 1 kilo. May sobrang isang po. Wala pa nga 1 kilo yan. Tabali daw. Nakatingin sa taas ng taro yan. Ganyan na kadi. Na-serve. Saan mo na yung juji at mainit. Hindi ganito nagkako-diesel. Uy, taplak kaya sa atin. Oh, mga kasaw-saw! Okay. One down na tayo guys. Nakaluto na tayo ng pansit. Wala lang bagyo beans. Walang kulay green. Mahirap ang gulay dito pag ganitong rush. Kailangan punta pang bayan. Galing ni Gigi guys magluto. Nagluto na ng silog. Punin mo te. Anong ilagay ko? Ba't kwa? Putla tayo? Oo. Pala. 1-0. Walang lagyan ng tuyo tayo. Dito na! Pangkwan na isa. Pangalawa na guys. Bisa nyo, malate na tayo sa parte. Ikaw pa naman yung clown pa, mag-clown ka pa. Paano ito? Anong tawag doon? Parang pangkwan na lang ito, pang silong. Hoy. Ayusin mo naman pa. Dahil. Ang laki na na para. Nilabasan natin ng tubig bak na doon. Sinundan ko yung hiwa dito. Dito na ito. Sarap guys, oh.
labis, walang kulang. Laskot to lang usapan. Bukas ulit mag-order sila. Balik-balikan. Buti lang, Jet. Kami ang naka-schedule bukas. Hindi ka ayam. Taklolo po. Ulang pa to. Ano po naman nagawag to? Dapat yan, red ribbon. Red ribbon ka namin yan ko. Yung kalamansi guys, hindi namin na ipasok sa loob. Ito na lang. Pwede nga ito tayo. Ay, danos pala yan. Ito na lang ako yung Konti daling guys. Yan, ito naman guys ang ating lumpia. kanina sila atin sa order sila sa December sa'yo. Maglagay tayo dyan ng ano, ng tarpaulin. Dilaw. May una na ang customer sa atin sa. Di ba atin sa? Nakabook na sa'yo. Sino? Kuya Bobo. Bakit? Paluto daw siya ng spaghetti sa New Year. Ayan na nga guys, nakaluto na kami. Mabilis ang luto lang yan. Ayan guys, good morning. Yan, magbe-breakfast tayo dito sa ating tindahan. Thank you, Ma'am Benita. Sa iyong noodle. Si JD, ang likot-likot. Ayan guys, medyo makulimlim ang panahon dito ngayon. Parang may paparating na bagyo. Kakamis kumain ng noodles. Ang may alamang. Yan ang ating fried rice. Wow, sarap po. JD! Ano naman yung baon mo? May baon ako. Ito nga nang balong. Ay, yan yung pan. Yang. Tulya niya. Iya. Yung paprito niya. Tortang tulya. Tingin mo ako ng mada bukas, Mat. Siya nagluto? Siya nagluto? Hindi, siya lang nag-imay. Ah. Yehey! Kain na si JD. Yehey! Kain na tayo. Ito ko, para may sandala. Oh, you want egg, oh? Makikurot tayo dito. Ano, ito itong itlog. Nahiya, oh. Sarap ng ating saging, guys, oh. Ganda ng pagkain mo. Mamaya siguro magdidilig kami ng ano, gulay. Kain na po, Kuya Jube. Let's eat! Ante! Nagabalat ng itlog niya, may dalang itlog. May baon. Saan yung kape mo? Yan. Ikaw kanina to? Akin. Yehey! Kain ba ng ano ng ramen? Kain tayo mga ka-dragon. Kain, guys. Breakfast tayo. Parang na. Ama, salamat po sa mga biyaya pinagkakalagay sa amin sa araw-araw. Magagawin kong lakas sa pagbilang ko sa inyong minuto na yun. Nasa kanyang si Kristo. Amen. Kain tayo mga ka-dragon. Kain po. Corn beef. Corn beef na muntik ng ano kwento. Dahil very high.
Pwede na ulamin lang? Okay? Sino? Imbes na hindi pa ante. Yung pa namang Gagasan mo lang. Imbes yan yung kinakain niya. at ang kinasulsilan. Pronsin na rin yan. Sayang. Nahulog yung itlog na pula. Sayang yan, ante. Kumaan. Di ko lang. Puro tinag. Nakahulog pa rin yung pinakamasina. Kalugsog. Kain na kami, hindi ka patapos dyan. Babot nga yung kwan, baon to. Baon na lang. Pag nakamat ng pag na. Nagkay di ah. Nagproma Ang to. dami nakuha ng ano siya na? Balang? Well, ginataan niya kahapon yung agurong siyang nagluto. Kasarap. Kain man pala ako. Saan siya nagkuha? Malutuin mo yung agurong, sabi. Nakalutluto balaw. Yan, nakadunga lang nga. Kuha natakon na eh. Isang piraso lang ito? Dalawa. Namon ka klase. Kaya na. Sige. Pilian yan, ante. Inimak. Anak ito. Magkain? Hindi nga, kumain na nga ako ng Chowpan. Damay. Ante, chowpan. Kalalaki naman kasi masyado yung kilos niya. Tikman mo yung saging doon. Yummy, Jady. Kuya mo sa tiyang yang. Kabila na naman. Nagabawi nga eh. Ito na lang tayo lahat. Dito man din sa kapon. Ito na. Tapos na. Wala, nagkararat na. Hindi, tama pa. Maging nagpasan. Inas ka. Nakadalawa ka. Panalangin sa nagaya. Ganyan lang. Binitin mo pala, hindi mo pa rin pinabayaan mo. Hindi ko sabi ko lang Very good. Hindi makapalakpak. Very good. Yung gusto kong i-try yung sinasabi nilang nilaging sa atin na isang center pa. Ayun daw. Nakumitin. Sa Bisaya yun. Pilutin na pao. Inas ka. Dinamos. Dinamos. Yung nilagang saging na sinasawsaw sa bagoong na isla. Ginamos lahat ang tao sa bago. Sama ka na ipa. Bilang nilintang ay tawsaw. May nakaraman. Bisaya yun. Bisaya ang ganun nila. Masarap daw yun. Isa ka. Kung ba makain ko. Balap. Anak ito napalataan mo na ba? Lalok yan. High five! Ito na ito itlog oh. No. Lahat ng araw yata yung tips nila. Umis eh. Parang tayo sa theater. Pag-lulu. Naalala ko tuloy yung open school. Baka kabigay sila ng konti. Ang patawag ako, discipline. Yung award. Ba't may mga nakapang girl scout kanina? Ako rin nakipag-away noong. Ang totoo. Hindi naman ako nakipag-away Yung kulay ng brown. kwan. May C80 kami. Ang ginawa namin. Babae ang totoo. Hindi naman kami nag-C80 namin. Hindi. Pinagulit ng mga court ng mga ano ng basketball court. Busog na, JD. Kiss mo na sila, oh. Kain, kiss na daw. Kiss na daw. Ma! Yehey! Gusto niya laging ginapalakpakan. Yehey! Hanap ng garo. Tignan ko niya isa-isa. Hindi mo sinama si ate. Tulog pa si ate yan. Ganda ng laruan nyo dito.
May tubo na dyan. Na, nung nauna kami ay? Eh? Mil. Mil Sa na. 200 daw may gate. Bakit? Gano'n. Walang kulay? Siyempre, hindi kayo nagbili? Ano na lang? Chicken pastel. Ay, sa dalawa. Isa lang? Kahit ano. Sabi na? May babaw lang peng. May lublong na ako. Maliit, malaki. Maliit lang po. Maliit, may ilok. Sabat eh. Apat eh. Kuya ako. Pepe, may ilok lang. Dalawa. Okay na po, dalawa. Tatloy mo na para meron ka. Tatlo pala doon eh. Okay na, tatlo. Large. 30. Large, libre kita ko. Large, tatlong large. Tatlong large po. Right. Hindi, wala pa. Hindi pa. Wala pa yung... May burger kayo, Ted? Meron. Hindi lang po. Ilan? 25. Diba 39? 39 lang yun. Ako na. Di ba lang? Mango cheesecake daw. 29 guys. 17 daw guys. May chicken ako kayo. Meron na? So, ayan mga ka-dragon, nandito tayo sa ating gulayan. Ayan, kailangan ng diligan ng ating mga pananim. Kanina pa namin inaantay yung ulan kasi kanina pa makulimlim. Pero parang wala naman siyang balak. Pero okay lang yan. Kasi mas okay na magdilig tayo kaysa umulan. Ang raming nagpupunla ng sibuyas. Lagi, kurang tayo guys. Pagpapay. At madalo yung Buti na lang guys, meron tayong maliit na kanal dito. Meron tayong pagkukunan ng tubig. Ang problema kapag ito sa summer na tuyuan, may hirapan tayo. gamit ka ng bubong. Sa amin, ante, paalala nyo yung lanit, oh. Butas-butas na yung dahon. Nagbili ka, ay nagpabayan ka tabon, ka nagbili. Kahit dyan lang, oh. Sa tindahan. Kami sa
Namumulaklak na rin guys yung ibang ano, talong. Yan. Yung gumagawa ng balon si Antipasing para malalim yung mapungkunan ng tubig. Mababaw kasi ang ano kanal. Maambon na. Antay gambon na. Yung inaantay nating ulan, bumagsak na. Sabi signal number 1 daw dito sa amin. Sana naman hindi ganun kalakas kasi ang daming masisirang sibuyas, guys. Nagpunla pa naman kami ng sibuyas. Sabi siguro na makakita sa atin. Diba ulan yung bilis? Ano ang putang sinugdak na ba? Kaninang ginantay namin, hindi magulan. Dilig-dilig ka na eh. So ayun mga ka-dragon, ay finally guys, natapos na rin natin itong ating gulay diligan. Grabe, nabot din yata kami ng 1 oras guys. Sobrang, sa isang plat yata makalimang balik kami ng Tiligaya. So ayun mga ka-dragon, kita-kits ulit tayo sa ating susunod na episode. Ingat po kayo palagi. We love you. Ingat po.